O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo kay Mardela. Alright, mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po sa mga kababayan nato. Ayaw kumandar ito. Good morning po sa mga nagluluto sa kunyan tabi. Kasi yung mga pangutuhan, sarap-sarapan ng mapremyohan mga misis. I'm gonna knock on. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Nakabuhan sa nung lingkod, Mardela ang iba, sadit sana pero tiyan. If you don't come out tonight, Alipot ang iribanan ta mga 15 minutos. what happened till you do? Dahil pag alas 11 po, papasok ang ating friendship Call out your name. from DNR para po sa ng programang Kapalibutan at Atamanon ta. Update kita ka mga programa ninda sa pangataman sa palibot. Siyempre, pati na ang mga regulasyones na dapat po natong maaraman. Hey little girl, Tangani po na dahil kita magkaigon ng problema. Di ba? Alright. Di ba po sa mga kababayan, tabangan po yan 11 to 12. Mamaya po yan, every Thursday. Ang DNR hour po yan, ang Kapalibutan at Atamanon ta. Sabay na sina Ma'am Joanne and the company. bring on your bell. Sa laro teknikal, yan po dyan si Ronald Baldo, si Ringman, mga tugang sa newsroom, kasabay ta si na Jenny Matthew Belaran, si Ciara Mayliron. Knocking, ringing, tapping. Sa luwas sa Mega Force Patrol, sa padagos pang pangalap ng mga istorya, kakaning babalang ibog sa manual, sumbukaan mga turog sa pansitan. Medyo maluwag ang traffic ngayon, walang pasok ang opisina, pero mayroon akong nakikitang mga bukas na bangko. Ayan. Para mayroon kayong panglakaw-lakaw dyan sa mall. Sleep. Let's count. Alright, sa mga ka-farmers na, good morning po tabi, mga kababayan. And congratulations po sa City Agriculture Office at saka sa Ibalong Festival Committee. And then siyempre sa lokal na gobyerno kan Legazpi headed by Mayor Hisam Ismael. Dahil po sa lansar na mga tugang, ito po na Ibalong Agri-Trade Fair diyan po sa Ayala Moors Legazpi. Nagkabanggaan kami ni Baby Angel Duman Kasubago. Naglakaw-lakaw ako pa si rin dyan. Ilangan ko daw niya ako kung kumusta na. Aba, mayroong mga babasahin na pwede nindong ma-avail. So mga mahilig magtanong ng mga gulayo, may mga babasahon po dumantabi. Kortihang kan City Agriculture Office ni Ma'am Sheila Nas. Pagkatapos siyempre, yaon yung mababakal nindo ang mga produkto, mga tugang na sabi nga ni kaya ni preskong presko. Pagkatapos affordable. Yan, okay. Kunin natin ang report. Tali po dyan sa luwas. Nasa linya si Baby Angel Mustaza. Baby Angel, good morning. Kumusta dyan? Yes, maray na pagkaaga, Sir Mar. Maray na pagkaaga po yung mga paraan tabay. Nasa 15 pala ni Sir Mar na mga exhibitors po. Halis naman iba-ibang parte ka na Legazpi City. Ang nagpapadagos, nagpartisipar ngunyan sa nagpapadagos na Ibalong Agri-Trade Fair sa Ayala Moors Legazpi bilang parte kan pre-opening activities kan piga-abangan na Ibalong Festival 2025. Sa pagkipag-uron ko, Sir Mar, kay City Agriculture Office Head, Ma'am Sheila Naz,
ipigbibidaligtikan mga exhibitors na inian na sa inang mga produktong agrikultural, may mga process ng produkto, mga serbisyo at inobasyon na kung sa inda kulang bagay ini asin tabang para sa mga paraoman na mas mamagtaiguanin mas mahiwas na merkado. And aside duman sir Mar sa ining trade fair na ini, iguanin na mga iba pang mga aktibidad na digibuong digdikaibanan, mga seminars na papartisiparan ng mga paraoman digdihalis sa Dantang Barangay ng Legazpi. Iba po sir Mar ni mangyayaring Farmer and Fisher Folk Day at iba pang mga special activities bilang pagtauman ng suporta sa dakulang tabang asin ambagkan sa tuyong para umarigi sa syudad para sa pagsiguro man na may sufficienting pagkaon. Ano yan? May importante siya ng bisitang pighala? Dayman, Sir Marky, pinaka-importante. Ang unan lang, tigahalat-halat lang na mag-abot si Mayor Hisham Ismail para sa formal na pagbubukas po itong ribbon cutting. Ayun. Dahil ko niyan, daing representative from the Department of Agriculture Regional Office? Wala, as of now po, Sir Mar, wala si niyahiling ako digdig. Pero in close coordination man sila, digtabangan sila digdikan na Department of Agriculture para ma-organisar at magkataripon ining mga asosasyon, mga grupo ni mga paraoma digdi sa syudad ng Legazpi. Ayun. Nailing ko kayo so, ano ta programa kayo ni na garon nailing ko si pangaran ni Director Rodel Tornilla na mga taoning inspirational message. Opo. Ayan. Kaso mo yan, Sir Marjorie, wala Baka ako po digdi. baka si Sir Jason ipadara. Opo, si Sir Jason. Araniwan sana siya digdi. Oo, aran nilang pati. Ayan, okay, sige. And then, sabi man ni Ma'am Sheila na Sir Mar na bago pa man ang trade fair, o nagkaperang bulan pa bago gibunin ng aktibidad na ini, nagkaigo na dapat sundan ni na meeting kay bahan itong sa mga participating farmers dahil ang tapig planuhan ni Sir Mar kung ano sa mga produktong itatanom, kung matanom nin mga kamatis, kung ano-ano pa mga produkto, sitaw ngaya, tanganing pag-abot ngaya kaya na itong sumis mong aldaw ngaya kan sa ito pagpuon, sagod niya sa matapos ining 17 aldaw dahil ang sasagod ko sa September 6, masusustingiran na ang publiko ngaya ay may mababakal ngaya nga produkto. Ayun. Ngaya Oy. so, sa primerong semana sa na ngaya, saka ngaya igwa, and the next week ngaya, wala na. Dahil wala na ngaya produktong maiyang dapat sustenido, di ba? Opo. Kaya nagkay-question the Sir Marky meeting, haloy na, nagkaperang bulan na nakali, sa kanima siguro man na may sufficienting supply, and ang dominante ka dito baga po, Sir Mar, itong papabakal ang bitinda ng mga gulayon, kaya talagang inguwa man kan City Agriculture Office na all throughout ngaya kaining agri-trade fair, ikaw ngayon si may babakal ngayon publiko ngayang mga gulayon. Affordable and ano yan, sustainable supply, di ba? Opo. Oy, pag nanao dyan si Ma'am Sheila ki libreng seedlings Buda fertilizer, Iagan ta ka? umagat. Ay, Sige po, automatic ang mind mo, ha? Oo. Tapos, dawa na yung manao, agadan ta ka? Agadan mo ko ta, itanong ta lamang. Opo, opo. Ayan, magayon yan. At sabi nga, nailing ko duman so, makintab ang amariguso. Pagkatapos so, talong, Dracula. Maray ang pagkapataba. Gusto ko rin Sir Marto, bus balingoy po baga? Yan, saro pa yan. Ayan. Paborito ko ini, Sir. Basta tama sana sa pagluto. Opo. Tapos kagan mo ang kidit na tili-tili, abaan na. Oo. Tapos So, yan, pagkakaon Sir mo, kumarturog ka, ay, rimati. Sarap buhay. Opo. Ang trade fair na ini, Sir Mar, sagod sa September 6, kung kaya bigyan-bekaran man ang publiko na suportaran pa ang mga lokal ng parao marigis sa syudad sa bagigan pagbakalin mga produkto. Magayonon ang team ni Daddy. Empowering farmers, celebrating innovation, building the future. Yung naman mo. O na, Sir Mar, mag-ribbon cutting na. Niyaw naligdis si Mayor Hisham Ismail. And then, niyaw naligdis na Councilor Alan Ranyola, Pamayokan Tourism Committee, si Konsehal Ismail Buban IV bilang Committee on Agriculture Chairman sa Sanggunian, and then si Konsehal Charlton Lahara. Wala dyan siya, no? Councilor Lawrence Beltran? Wala po, Sir Mar. Nandiyo, Vice Chairman yan sa Agriculture, di ba? Oo, opo. Ay, taka magbarkada na duwa kasi, pero may magkaibanan na kasi maing buban. Opo. Siliit. Sige. So, yan po, Sir Mar, ang mga pangyayari pa digdi sa Ayala Mall. Formal na binuksan ining Ibalong Agri-Trade Fair 2025 bilang pre-opening activities sa Ibalong Festival 2025. Happy Ibalong Festival
in Zolmos Plaza at DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. Mga tugang, so yan po tabi, may pagkakataon ka mo, pasyal ka mo dyan sa Ayala Mall. Sa luwas lang po, Sinda. Ha? Yung corridor baga dyan sa luwas, may haran naman sa paboritong kauran ni Ronald. Dyan sa gilid. Kaya maski sarado pa amul, bukas na dyan. Di ba? Di, nyaon po Sinda duman. 15 yan ng mga, mga exhibitors na mag-offer po ng maniba-ibang klase ng produktong agrikultural. Pagkatapos ng mga minanufacture na po nila ng mga produce, mga products na naka-preserve na and mababakal po nila dyan sa inyo pong area at affordable price. Diba, tabi? Pagkatapos may mga seminars na ikukundukta, mga tugang, may mga agri-talks, as in, siyempre, sabi mo, igwang pinaka, at saka cooking contest, may raffle, as in may games, dyan po sa lugar na yan. It will run, mga tugang, from today, August 21, Ninoy Aquino Day, hanggang sa September 6, sa pagtatapos man, mga tugang, kan Ibalong Festival. Iya po, bukas po yan 10 a.m. To 9 p.m. Hanggang alas 9, hanggang alas 9 pala dyan ng gabi-gabi. Pwede magtinda. Ayala mo Ligaspi, ano? Diyan po yan sa luwas. And then, kung hanap din do mga coconut products, byproducts, pumasok kayo dyan sa mall at makikita nyo dyan yung Bicol Coco Trade Fair. Yan. Tulad na kan DTI and partner si FIDP at saka mga partner na mga partner na mga farmer cooperatives. Ha? So, ako po sinda dyan para i-offer man sa mga produktong niyog. Pero naman sa Bukupay, dakol po na may mga suka. Yung garantisadong suka, yan made from from coconut sap. Pagkatapos iguan ng coco sap, saka iguang mga mga iba-ibang produkto, mga tugang na hali sa nyog, sa bunot, iguang hali sa bagol, mga wearables, kadakol po, maglibot lang kamo dyan. So, dalawa. Pag nagdyan kamo, 2 birds in 1 stone kamo. Nakabala kamo agricultural products, makabala pa kamo mga tugang ning coconut products. Di ba? Tulong natin yan sa mga magsasaka. Yan ang mga original tang herwe. Because they feed the country, but yun ang irony mga tugang is that, sinda ang tios. Di ba? Unlike sa ibang bansa na so mga nagtatanom, mga paraoma, yun po mga mayayaman. Alright, then, dili sa tuya baliktad. Pero magayon yan na nangyayari because may narireparo na, and this is sabi nga, very vocal ang Committee on Agriculture Chairman kan Senado, who is also a farmer. Si Attorney Senator Kiko Pangilinan. And then, magkapariyuan sa indang prinsipyo, asin ang sa indang misyon, mga tugang, ni Secretary Tio Laurel. Kaya nga may mga batas ng dapat ngayong baguhon, pagkatapos pati ang pagtatao mga tugang ni mga ayuda, mga kagamitan sa mga paraoma dapat iakma sa sa pangaipo kan mga paraoma. Sining kang mga pigaad bukarta ka ito pa. Tanari paro ta, mga tugang, kan manaog ki mga mga farm machineries, so Filmec, so DA, may mga lugar po digdi sa Albay na makumanakma sa inda. Ikaw ngayon naghagad nin traktora para ngayon sa upland. Ang itinaw ngayon, so para sa patag. Di, paano ngayon magamit? Pagkatapos drakulaon ngayon. Dahil makalaog naman sa mga paras ninda. Yan ang mga, kunya nahiling na po, narireparo na ni Senator Kiko Pangilinan at saka ni Secretary Tio Laurel na bago na. At saka dapat nga ang seminar ay gibo na mismo duman on-site sa mga farmers. Di ba? Yung man ang kadbagadi. Mariparo mo sa nagkapira pong mga panahon na mga seminar, pipadara man sa mga farmers, sa mga hotel. Kikuruyuhan na sa mga farmer. Di ba? Sabi nga ni Sir Marlon na Lugabela, ilingon mo nga yung kabaliktad na di. Sa mga farmers ngayon nga ning makaukod, pipa seminar sa mga hotel. Pero ngaya, sa mga estudyante na gusto magkaukod, pipaduman mga tugang sa mga farm para mag-immersyon. Diba? Sa soldados ngaya, pag gusto niya ngaya na maging soldados, matraining ka ngaya talaga sa field. Sumaestra ngaya,
Pag gusto mo ngayon talagang makaukod na maging matibay kang teacher, dapat mag-practice teaching ka duman mismo sa field, hindi sa hotel. Oo nga di. Sana yan, mabago talaga yan at saka maitaw talaga. So tumbok na programa para po sa mga paraoma. Hindi pa uli ang lahat, sabi nga ni Kayan. Ano importante, di kita magpundo sa pagtanom. Sabi ko nga ni, mga tugang, sige sana kita, ta sa pagtanong walang gutom. Magkakaigwa na lang kita ng ano kayan, paggabos kita nag-avail kayan na mga pagkapanaw ng gobyerno ng mga seedlings, maraming ito seedlings na kunyang pigtataw bako na yung seeds. Because yan naging problema, maraming mga nanghumingi, dahil man po napapatubo, dahil man idaanan kung paano. Diba? Basta sa natin, ayos na, pero may mga technique pala yan. So kunyang pigpanaw nila, seedlings na, ibig sabihin, ready to transplant na yan. Buhay na siya. Pwede nang i-transplant. So, yung sabi nga, percentage, mga tugang kang, pagkakataon na mabuhay siya, as compared to the mortality, mas halangkaw dahil kunya na siya, kumbaga, natawan na ng magkakani kong vitamina, nutrients, mga tugang na magiging dalang para makatindog siya sa diri niya, mga tugang ng mga gamot. Di ba? Okay, so sige po, tabi. Iyo po yan ang mga, sa tuyang mga rangkada ng mga impormasyon, mantang so nag-abang sa nasyonal. Abangan na po nindo yan, may orden ang presidente na may pipa blacklist na ng mga kontratista na nag-arabuso mga tugang, lalo na sa mga may mga ghost project pagkatapos sa mga paralpak na mga mga proyekto, pigahalat na ang listahan mga tugang DBM. Saro pa yan sa mga tatawan po ng sukol. Okay? So, sa indo po kabos, tabi, mga tugang, ako po siya na naman nalagi sa programa. Ayop na kami nakapaglingkod ng tapatatama sa indo po nyo na pag-aaga. Aquino Day ngon yan, kaya wala pong pasok. Yan yung, yung pagkakaiba, mga tugang. Tangon yan, special non-working. Diba? Pag di ka ngayon pumasok, wala kang sweldo. No work, no pay. Diba? No work, no pay. As compared to regular holiday, na pag pumasok ka, mga tugang, mayroong kang bayad. At saka, kahit di ka pumasok pala, mayroong kang bayad. Pagkatapos, may dagdag ka pa pag pumasok ka. Di ba? O, yan ang Kaya mag-iisip ka kung mag-absent ka ng trabaho. Di ba? August 21 mo yan, Aquino Day. Ang epekto mo niyan, non-working holiday nationwide, gusto sabihin, pag nag-absent ka ngunyan, dahil kang sweldo. Yo. No work, no pay kasi. Pag non-working holiday. Kung matrabaho ka, may dagdag ka na 30% sa first 8 hours. So, ang sweldo mo, 130%. Hindi ko man, Ronald, may 130% ka. Sa August 25, Monday, that is regular holiday. Yan po yung tinatawag natin National Heroes Day. Pag absent ka, may sweldo ka pa rin. Pag present ka, 200% ang sweldo mo. Kaya sa mga plano pong mag-absent o nag-absent ko niyan, bahala ka mo. Okay, paano mga tugang sa Indo po ka, boss? Thank you very much for giving me company. God bless the Philippines. After the news break, abangan na po ang Boses Kang Kapalibutan. Kapalibutan tatamanon ta with DNR Friendship. Mga kapartners natin sa DNR. Taon-taon lang po yan. Bye-bye! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga